Isaiah chapter 40 verses 28 to 31. Kung kanila na natin yung balik-balik ka na no, hindi ba ninyo sa inyo ha? So nag-ingon, have you never heard? Have you never understood? The Lord is the everlasting God, the creator of all the earth. He never grows weak or weary. No one can measure the depths of his understanding. He gives power to the weak and strength to the powerless. Even youths will become weak and tired, and young men will fall in exhaustion. But those who trust in the Lord will find new strength. They will soar on wings like eagles. They will run and not grow weary. They will walk and not faint. So tayo lang is to remind each one of us ng ato ang Diyos sa gisaligan, kadilinghod ng puso, everlasting ang atong Diyos. Taas, lalo kayo ang iyong mga pagsabot. Sa church, kaya magkakasabot, we can really trust our God. So na may gipangluya diri wala kakagaw kung naga gipangluya or kusgan ka ba tanan? Praise God kung kusgan ang tanan. Apan na ano mga panahon sa tua church ng mga luya pa, naganahan ka lang, kaganahan mo, hindi mo karon. Maging spiritual yung mga luya ka. Apan nagamando ang Diyos sa ato or nagalimay sa ato ang Diyos na siya din makakabsan ang gusto. So church, we can rely on God. Kaya nakabsan ka gusto karon, kung naluya ka karon, makarelay ka niya sa Ginoo. And He will renew your strength. At kita tayo church, mga panglupad daw sama sa Aguila. So church, dahil ko na ito, matang buhay na Diyos at ipuok na ito gusto.